Hi guys, so welcome back again to my channel, and for today's video may gagawin tayong makeup look. So ito pa rin is related sa Halloween. So meron tayong mga bagong biniling meron tayong mga bagong tools for the makeup para ma-achieve natin yung gusto nating gawin. Ito yung mga binili natin sa Shopee. Ilalagay ko sa description box below kung saan yung mga link at store na binilhan ko. So, ito is yung Artist Brush Guide. Artist Brush Guide. Artist Brushes Value Pack. So, 10 pieces to. Yan, to. And then, sunod naman is, ito, nagamit ko na siya. MAANGE brushes. So, ito is for the eye makeup. For the eyes. Eyeshadows. So, yan. So, 12 pieces siya. And, syempre, kailangan natin ng paint. Tapos, ito po ang itsura niya. So, yan. So, pang face paint po siya. Without further ado, let's start the makeup. So, maglinis tayo ng face. At ang gagamitin natin is the Micellar Air Skin Breathe Extra White 0% Alcohol Micellar Water. For the moisturizer, meron tayo ditong Organics Face and Body Mist. So, spray lang natin siya. For the primer, meron tayo ditong No Shine Mattifier. So, unahin natin yung ating eyebrows. So, gagamit tayo ng brush from here. At meron siyang double angle brush, spoolie, and angle brush. Gagamit tayo ng Tinted Brow Gel ng Sassy Lady. Siya. To save time, gagawin ko siya off camera. Next is eyeshadow. So guys, ito yung gagayahin natin. Si Don sa Instagram. So, sa Instagram ko siya nakita at nag-browse ako at nakita ko nga yung kanyang makeup look. So, ganito yung gagayahin natin or yung peg natin. So, ang gagamitin natin na eyeshadow palette is yung from Beauty Glaze GorgeousMe Eyeshadow Tray. Mag-eye primer lang tayo or yung concealer ng Fashion 21. So, shade ko is Fair. So, as you can see, wala pa tayong base sa ating mukha. At mamaya na natin siya gagawin dahil marami tayong ilalagay na eyeshadow. So, gagamitin natin yung brush ng MAANGE Blending Brush 7. So, ito yung yellow. So, dito kailangan ko mag-concealer ng bonggang-bongga. So, wait lang guys na. Hanap tayo ng concealer na maganda yung thickness or yung basta. So, meron tayo dito yung concealer na maganda yung kanyang coverage. Ito is yung Sassy Lady Full Cover Concealer. Shade Highlight for 820. So, yan yung kanyang coverage, yung ating nilagay na concealer. So, mag-start na tayo sa yellow. So, hindi masyadong pigmented. Try natin itong isang yellow. Ito. Ito yung kanina. Ito yung try natin. Hindi siya pigmented. So, yung brush naman is okay naman siya, guys. Napakamura niya, 159 pesos lang. Sunod naman is orange. Ang gamit kong brush is brush number 8. So, sunod naman is yung may pagka-orange, pagka-red pala.
And yung number 9. Ayan. So, medyo mas maliit siya. So, next is yung sa left side ko naman. So, meron siyang green dito sa ano. Itong green. Ito lang yung green na nakita ko dito. So, sa left side na tayo, lagyan natin ng concealer. So, yung green na tayo ulit. Itong green. Hindi siya green eh. Tapos yung green dito. So, sunod naman is color blue. So, sunod naman is yung violet. So, gamit ko is brush number 3. Flat siya, guys. Yan. So, yan. Tapos na tayo sa eyeshadow at mag-antag doon. Mag-eyeliner na tayo. So, sa eyeliner, yung gamit lang natin double-ended brush. At kukuha lang tayo ng color black dito. Yan, tapos na mag-eyeliner. Napakahirap, guys. Hindi talaga ako sanay. Pero yan, look. Eyeshadow lang din siya, color black lang. So, ang gagamitin kong foundation is yung BTLA. Yan, nandumi na kamay ko. Shade ko is Butterscotch. Gagayahin na natin itong bibig niya. Bibig, yes. Yung Pascal. So, gagamit tayo ng paintbrush. Ay, paintbrush. Gamit tayo ng face paint. So, yung white, ito. Gamitin natin itong mga brushes. Ito yung brushes. Okay. Pang paint. Ito siya. So, hindi pala nagre-record while naglalagay ako ng white dito sa aking bibig. Oh my god. I'm sorry, guys. Sa lady, magamin natin powder para set yung nasa bibig. Huwag na tayo sa black. Hindi siya edible. Guys, huwag nyo kakainin yung paint, ha? Although pang face to, pero hindi siya edible. Tapos kung sensitive skin nyo at nagkaroon ng allergy, hugasan nyo na siya agad. Pero ako, hindi naman ako allergic. Kasi nagamit ko na ito kahapon, wala naman akong allergic reaction. Ang hirap mag-drawing pag walang patungan niya.
Gusto mo yun, di ba? Tapos na siya. Magpa-powder lang ako, guys. Isiset ko lang siya using this. Using the crayons. So, warm beige to, guys. So, magko-contour lang tayo ng nose para meron naman shape. So, I'm using the PTLA again. Tapos, gamit natin yung brush, number 4. Sige nga. Galing yan. Mas maganda kasi ng una. Yung una, hindi ka naman eh. Manggol na naman. Sige, Rods. Tapusin ko lang to. Sagit na ako bukas ah. Pero bahala na. Sige na. Agad. Sige mo. Agad. Garak! Matulungkot. Sige na, bukas na. Matulungkot nga mo. Bukas na. Hindi ako, papanoorin ko. Bukas na. Tapusin ko to. Guys, may kulang pala yun sa ilong. Kalimutan ko. Ganyan siya. Yung ano nga pala, pilikpata guys, wala pa ako. Pero, tutry natin siya. Kahit di ako sanay. Pero magko-contour muna tayo ng mukha. Blush naman tayo. So, ito siya guys. Highlighter din. So, gagamitin natin itong fan brush. So, small fan brush number 11. So, san-san po rin siya. Ganda ng fan brush, in fairness. Makapal siya, tapos maliit lang. Ganda niya, in fairness. Gamitin natin yung pang-paangat ng eyebrows. It's yung waterproof mascara, take a lash. So, shade brown. Para lang tumayo siya, maging bow siya. So, gamit ko yung Vivo na black lipstick. So, kakabit ko lang yung false eyelashes ko and then, final look. Guys, nabili nating brushes. Itong MAANGE. So, 159 pesos lang siya. Hindi siya original, pero advisable naman siyang gamitin. Hindi po ako nahirapan sa kanya. And, hindi siya masyadong matigas. Hindi siya masyadong malambot. At, ayun nga. Okay siya guys. Nagamit ko siyang lahat. As in, ito lang yung dalawang hindi. Ito lang. Yung pang eyeliner. And yung medium shader brush number 2. Yung pang eyeliner number 1. 1 and 2 yun, hindi ko nagamit. So, the rest, nagamit ko siya. So, 10 Eyemakeup Brushes yung nagamit ko. So, okay itong product na to guys. MAANGE. MAANGE o MAANGE. Basta something lang. So, sunod naman. Itong mga brushes. 10 piraso siya. 2, 4, 6, 10. So, ito. Sa mga brush na to, hindi rin naman ako nahirapan.
dahil mga pointed sila. At maganda siya. Matibay. Hindi siya mukhang mura ha, in fairness. Magkano lang to? Yan. Basta, lagay ko lang sa description box kung magkano yung presyo. Tsaka yung link kung saan ko sila mga nabili sa store sa Shopee. So, ito, okay din tong brush na to. So, pagdating dito sa mga face painting natin, medyo hindi lang siya pigmented. Pero sa presyo niya, okay na siya. Okay naman. Pwede nyo siyang pagtsagaan or gamitin para maging sample or sa mga beginners, pwede mong gamitin. And hindi siya masyadong buildable. Ayan, guys. So, kung i-rate ko to, mga 7 points lang siya. Pero dahil nga, mura lang siya, 7 siya. So, itong mga face paint brush is, kung i-rate natin 1 to 10, siguro nasa 9. So, ito guys, yung mga eye makeup brushes, kung i-rate ko siya 1 to 10, so i-rate ko siya ng 9.5. Dahil okay naman siya, at medyo matigas lang, pero hindi rin naman siya masakit sa balat pag ina-apply or nag-apply ka ng makeup. And ayun lang, mura siya at recommended siya guys. So sana nagustuhan nyo tong video na to, at kung di pa kayo napag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking uploads. See you in my next video guys. Bye bye!